mga kagamba. Yan o. Salamat po tayo Mento and like and share po. Magandang araw mga kagamba. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga lalagyanan ko ng gagamba. Tapos gagawa pa tayo ng yung plastic, yung divider nya. Ito yung ito yung mga plastic na ilalagay natin divider. Marami yan Siguro mga ilang butas to, nasa mga 2,000 pa yan na butas. Ito yung ito yung isa. Ayan. Balik kinalas ko yan Yan, kinalas ko yan. Ilalagay natin dito sa loob yung itong yan, ito. Ipapasok natin dito para matibay, para plastic na yung divider niya. Acrylic kung tawagin. Tapos papakita ko sa inyo yung yung mga lalagyanan ko ng gagamba. Hinahanda ko na dahil malapit na tayo makabiyahe mga kagamba. Tayo mismo manghuhuli ng gagamba. Papakita ko sa inyo. Ito yan yung mga lalagyanan natin. Bali ilang butas to. Ayan siya Marami yan. Masa mga 5,000 na butas yan mga kagamba, kasi 50 yan 50 box na ganito Ay 100 ang isa nito. Ayan. So 50 yan na box. Nasa 5,000 na butas. Pakita natin yung iba rito. So ayan yung iba Ayan. Napakarami yan. Ayan Nakanda na yan. Pati yung gagamitin kong duyan pagdating doon sa bukid Sasabit ko lang yan sa puno para may pahingaan tayo. Dahil sa gabi tayo mga hunting ng gagamba para mas marami tayong mahuli. Ayan mga lagayan natin mga gagamba. Ito yung mga pangmalakihang gagamba ang laman nito kasi mahaba. Ayan Kaya papakita ko sa inyo, mahaba ito. Pang Tagalog lang to, pero ito pang Pitin Bisaya diyan. Mga basbati, basta't mga pating Bisaya. Mga malalaking gagamba yan mas malaki butas Ayan. Kumpara dito, mas maliit butas niyan. Ayan. Marami yan mga gagamba. Marami akong lagayan na ganyan. Tapos meron pa akong ganito. Ayan. Nihahanda na natin to para sa mga salmon naman ito. Lalagyan ng salmon. Ayan. Puro alikabok na siya. Hindi ko na nasikaso. Punasan ko na lang yan mamaya. Ihahanda ko na yan mga kagamba. Malapit na tayong lumuwas. Ayan Ayan ang butas yan. Malalaki Pang salmon to mga kagamba. Lagay ng salmon. Ayan. Ito yung gawin natin divider dito. Ipapalit natin dito. Ayan. Susukatin natin. Ayan So palay ko naman sasakto ito. Medyo may kasikipan siya pero okay lang. Sakto lang siya. So ito 100 na butas to. Medyo mas malit ng konti ito ang butas. Bibilangin natin kung ilang butas ang kakasya. Ayan. Bilangin natin ito 25. Tapos times siya 1, 2, 3, 4, 5. So 125 ang laman nito pag ito ang naipalit natin. Okay. So isa na natin. So ito ay kakat natin to dito. Bibilang tayo ng 1. So dito tayo kakat sa labas nitong Papatay natin isang butas mga kagamba. Ayan Matutong na siya kasi matagal na to. Ayan Ito gagamitin kong pang lalagyanan pag mula akong gagamba. Mas marami laman Pero pagka malalaki yung gagamba, hindi pwede ito. Alay ko malalaki na yung gagamba ngayon kasi matagal na hindi nahulihan yung bukid. Malutong na itong mga santos, mga gagamba, itong plastic na to, hindi pa aircon ito. Mga aircon, yan, doon nakukuha ito.
Tigasan to. Ayan. Pero malutong mga kagamba. Malutong siya. Ingat lang kasi mabubungi yung ano. Mabubungi yung kanyang init. Baka naman sumubra. So ito, ayan o. Ayan siya. Sakto siya mga kagamba. Ayan. Napakagandang lalagyan to. Pwede kong lagyan lahat to mga kagamba. Itong mga ganito ko. Madami. Kasi madami to. Ayan, ilagay natin para matanggal yung gaspang. Ayan. Ayan, wala na yung bako-bako. Hindi na lang. Testing natin dito. Ayan, sakto siya mga kagamba. Oh. Parang sinadya na ano, nasukat. Tanggalin natin ito ngayon mga kagamba. Ayan. Dikit na. Yun. Na oh, tanggal na oh. Yan, tanggal na mga kagamba. Testing natin itong gilid na ito. Linisin natin. Testing natin. Iyon oh. Sakto mga kagamba. Ayan oh. Kaya nyo? Sakto siya. Kaya lang yung medyo malalim siya. Ayan. So maganda rito. Tapalan natin sa ilalim to ng karton para maibabaw siya ng konti. Ayan. Sakto na siya mga kagamba. Ayan. Ayan o. Oh. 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 Ang dali-dali gumawa. Ayan. Kita, talagyan natin ng karton. Yun. Lagyan natin mga kagamba. Yun, no? Oh. Sakto na siya. Kahit hindi na natin idikit yan mga kagamba, okay na yan. Yan. Sinaksak natin dyan. Yan. Sakto siya. Ayun. Medyo sumikip sa konti. Yan. So, maganda kung dikitan natin. Kuha akong pandikit. Dikitan natin mga kagamba. Yan. Ayos na ito mga kagamba. Hindi nasasabit. Ayan. Hindi nasasabit. Okay na. Ayun mga kagamba, hanggang sa muli.